So, what's up mga amigo, amiga? So, kumusta mo? Kumusta? Okay ra ko. So, karong adlaw nata diri karon sa hanggot mo. Sir, pwede may water dito? Ano ko kasi posisyon mo? Yan. Imong crush nga wakatagda. Amigo, nakasuod mi sa shit. Tayo dra. Ay, padung sa sorry. Chay. Sa Casa Gorundo, so ano na to kung sa